I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. Hello guys, welcome sa aking channel. Ngayong araw na to, magkakaroon tayo ng unboxing ng ating karagdagang armas sa pagbablog. Ngayon guys, dumating na kasi yung in-order ko galing extra. Kakarating lang ngayon, kakadeliver lang. So, ngayon, magkakaroon tayo ng unboxing. At isa pa guys, sakto na medyo nagloloko na rin yung Gorilla Pad ko. So, saktong dumating siya. So, siguro mayroon na kayong idea kung ano yung unboxing natin. So, tara, samahan nyo ko at tuklasin natin kung ano yung laman ng box na to. Tara guys! Bali guys, ito na yung in-order ko ng tripod galing extra. Ngayon, bubuksan na natin at tayo kailangan natin ng gunting. Wow. Bali guys, ito may kasama siyang SD card. May kasama siyang SD card, binili ko rin kasi 16GB lang yung pre nung camera. So kailangan natin para hindi tayo mauubusan ng memory kapag nagba-vlog tayo. So order ako mga 32GB, siguro abutin ng 1 oras yung memory. So na natin. Mata tayo. Siguro napaluto na. Ito na siya guys. Ang itsura niya. Bali, tanggalin lang muna natin. Bali guys, dalawa yung in-order ko sa extra. Itong SD card at isang tripod. So itong SD card meron siyang 32GB. SD card is 32GB. 32GB siya. 32GB. Speed niya is 90 Mbps. 90 MB per seconds. 32GB 8 nakalagay dito. 32GB 8 hours HD standard quality. So hopefully na 8 hours nga yung kanya. Siyempre magbabago din yan sa settings ng camera mo kung madaling mapuno yung memory mo. Ito guys, yan. Then sunod guys, yung pinaka main event na unboxing is yung Benro tripod. Model is T600Ex. Ito siya. Yan. So tara guys, samahan nyo ako, buksan natin to kung ano yung laman ng box na to. Siyempre alam natin tripod, pero ano ba yung nasa loob ng box na to? Tripod, ano yung mga kasama ng tripod? So tara.
Benro, baka naman. Okay guys, sa box, naka-plastic pa siya. Plastic. Yan. Naka-plastic pa. So natin yung plastic. Natin naman niya. Ano nasa loob niya? Guys, plastic. And sa plastic guys, nakapaloob yung kanya. Tawag dito yung cover niya or yung bag niya para may lagayan tayo para hindi rin masira. So okay guys, tatak niya ay Benro. Ang laman ng laman ng bag cover ay siyempre tripod at saka manual. Wala manual. Manual guys, pero mukhang hindi mo maintindihan to. Hindi ko maintindihan to. Then ito, may English naman pala sa likod. Yan. So ito na guys, ito na yung Benro tripod niya. Kaya ako siya binili guys kasi meron siyang ito. Meron siyang, yan, tatanggal. So yung lagayan mo mismo ng ito yung lagayan mo mismo ng camera. Nilalagay dito. So pin naman natin to. Yan. At tataas din siya guys. So wala na tayong problema kung height, nagagalaw din siya, napapan din siya, pan left, right, na tilt din siya, nakitilt din siya, tilt up, tilt down. And guys, ito na yung binili natin. Kaya itong napili ko guys na tripod, yung Benro, kasi nalagay din sa specification niya aluminum na siya. Ito, aluminum, tapos may ball kasi yung iba wala, steady lang. Then yung quality din niya, maganda rin yung quality niya, so sulit ang budget nito. Na pala guys, balikan nga natin itong SD card. Yung SD card niya mabilis siya guys, kasi yung ibang SD card pag ginamit mo yung burst shooting, bumabagal yung camera mo is nagiging busy. So ito, maganda ka siya kasi nakalagay ito extreme speed for bursting, fast transfer. So maganda siya SD card. Bali yung price nito guys, ito 125. Ito naman is 74. 125, 74. So almost abutin lang ng 200 real. So malaking tipid na kasi ito, naka-sale siya. Naka-sale siya. At ito medyo naka-offer. So maganda siya guys kasi Benro siya. Benro T600Ex. So
swak na swak sa bulsa guys. Una, ang purpose ko ng pagbili nito guys is yung aking gorilla pad is nagkakaproblema yung isang paa. So, delikado sa gamit, delikado sa camera. Kung inilalagay, baka bigla na lang accident, hindi natin alam. Mas mabuti na yung advance tayo mag-isip para ma-prevent yun. So, ang palawang purpose ko kung bakit ko binili ito is sa gorilla pad, limited lang yung kasi kung nabawa, magpipresent ako ng nakatayo, magbablog ako ng nakatayo at ng steady, kailangan ko ng tripod, kailangan ko ng medyo mataas, tapos yung level kailangan yun. So kaya binili ko yung tripod. Ang sunod na purpose ko kung bakit ko binili itong tripod, siyempre para unti-unti natin kumpleto yung gamit natin sa vlogging. So mas mabuti na yung kumpleto yung gamit pag talagang kailangan na. So ayun guys, yan ang tatlong purpose ko kung bakit ko binili ang tripod. Share ko lang guys, sa every time share ko lang guys, every time kasi ko na bibili, gusto ko i-share sa inyo kung yung sabi ko nga sa inyo dati sa vlog ko yung nakaraan na yung pagiging practical ng isang OFW ay dapat i-apply pag nandito ka sa ibang bansa. Kung ano yung nagiging condition ko, kung bakit ako napabibili ng mga gamit. Una, yung ano ba yung purpose niya, ano ba yung magiging gamit niya sa akin, ano ba yung maitutulong niya sa akin, kailangan ko ba talaga o hindi. Yun isa yun, yung purpose. Pangalawa, yung pangangailangan, kailangan ko ba talaga siya or kaya pa naman ng gorilla pad. So sabi ko nga sa inyo, yung gorilla pad ko nagluloko na, medyo yung isang paa is damage na, so kailangan ko na bumili ng bagong tripod. Yun guys, yun lang yung unboxing natin about sa tripod, sa bagong nating armas, tripod at saka isang backup na SD card. So guys, kung nakita nyo, gamit ko na ngayon yung tripod, sino yung mahawak ng camera ngayon. Tatapos na natin yung unboxing ng ating bagong armas. Ang bagong armas natin ay yung tripod at saka SD card. So ngayon, hanggang dito lang tatapusin yung vlog na to. At kung hindi ka pa subscriber ng channel na ito, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe. Huwag mo na rin kalimutan i-ring ang bell para updated ka palagi sa mga video na i-upload ko. So guys, see you next time. See you when I see you. And support Filipino vloggers. Isang muli, hanggang dito lang muna.